po sa aking channel. So, ang gagawin po natin ngayong araw na ito ay mango chiffon cake. Pero, ibibake po natin ito sa kalan lang. Kasi, dito sa lugar namin, kapag ka po summer, sobrang mahal po talaga ng kuryente. Kaya, inaral ko po kung paano mag-bake sa kalan lang. Kung kawali yung ginagamit ko, minsan po ay kaldero. Kaya, kung napanood nyo na po yung mga dati ko pang video na mga kaldero lang yung ginagamit ko sa pag-bake o kaya yung kawali, legit po yun. Yung po talaga yung ginagawa ko. So, meron ako guys ditong mangga na binigay ng Arabo. Ayan. Ang dami-dami niya at pinalambot ko talaga ito guys. Siya nga pala kung gagawa kayo ng mango cake, mas maganda yung overripe siya or yung hinog na talaga yung malambot kasi mas matamis talaga yun guys at saka mas maamoy. Ang bango-bango niya talaga. So, ito po pala, pwede nyo rin itong gawing pangkabuhayan or pang negosyo. Kaya lang hindi ko po kayo mabibigyan ng costing kasi po nasa ibang bansa po ako. So, malamang magkaiba po ang presyo ng mga bilihin natin. So, umpisahan na natin guys ang paggagawa ng mango chiffon cake.
guys ang ating mango chiffon cake. Ang sarap nito guys, promise. Sana itry nyo po ito. So kami guys, hindi na kami naglalagay ng icing kasi ayaw nila ng icing sa mga cake. Inaalis lang din nila yun guys kapag kalinalagyan ko. Ito masarap po ito na ternuhan ng kape o kaya ng tsaa habang nagme-merienda kayo. So tikman na natin guys ang ating mango chiffon cake. Pero ito masarap talaga ito, promise. Sobrang lambot niya. Ayan o. Ayan, sobrang lambot. Tsaka yung tamis niya guys, sakto lang talaga. Pero kung mas matamis yung manggang gagamitin nyo, mas matamis din talaga siya. Pero yung ginamit ko yatang mangga guys kanina ay apple mango. Kasi nung hinihiwa ko na siya, naamoy ko yung amoy niya. Siya nga pala guys, kapag ka magbibake kayo sa kalan or sa kaldero, mag-ingat kayo kasi paso lang talaga ang kalaban sa ganun. Ayun o. Napasok ako kanina. Itong paglagay ko. Kaya, yun, parang nabitawan ko nga siya. Buti na lang hindi tumapon yung yung mixture. Yun. So, kakat ko na lang yun guys para hindi nyo makita. So hanggang dito na lang po ang ating vlog and sana gayahin nyo po ito. So alam ko naman guys na dyan sa Pilipinas yung mga overripe na mangga, yung sobrang lambot na, ayan, mura nyo lang yan na mabibili or kung may puno kayo ng mangga at namumunga naman siya, ayan, para hindi masayang ang mga mangga nyo, gawin nyo siyang mango cake. So thank you so much for watching and don't forget to like, comment, share, and subscribe. God bless everyone. Bye!